Magandang araw mga bae. Ito na naman po si Bert para sa ating Bert Talks Daily. At pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa Liguasan Marsh dito sa amin sa Mindanao. Ito ay napaka-rich in mineral resources at ginawa na to ng research ng US Geological Survey at kung saan lumalabas may malaking deposito pala to ng oil. No? In fact, kung matatandaan nyo, maraming lumalabas sa social media na ganitong uri ng mga imahe at video kung saan marami nga ang nagpapatunay kung gaano kaabonda yung deposito ng sinasabing oil. Sabi pa nga ng isang research is aabot sa 583 billion barrel of natural gas. And of course, that's worth around 1 trillion US dollars. So ngayon, tataas pa yan. Ito yung typical na landscape ng Liguasan Marsh. Ito yung mapa ng Liguasan Marsh sa Mindanao. At tinatayang abot sa $1 trilyong. Malaking bagay yan para sa Pilipinas. Makakapag-unlad sa ating buong lipunan. So eto ang balita kung saan sabi pa nga, Liguasan gas can make Barm's economy boom according to officials. At babasahin natin yung detalye. Officials want natural resources in the Bangsamoro region harnessed soon for its communities to bounce back from poverty caused by decades of armed conflict. Kasi dito sa Mindanao, ang daming giyera ang na-experience ng iba't ibang rehiyon, lalo na sa southern part, kung saan marami sa ating mga kababayang Muslim, yung ating Muslim brothers, ay nagaklas umalsa kontra sa gobyerno ng Pilipinas para gusto nilang magsarili. Kasi nga, napag-iwanan yung rehiyon namin at saka yung gobyerno ay kulang sa pagbigay ng suporta at kalinga at saka yung lalo na yung public service. Kaya nga yung ating mga kababayang Muslim ay na-involve sa mga insurgency campaign o na-involve sa mga giyera sa ilang dekada. Pero sa ngayon, kumuhupa na kasi may mga mga sistema na in-implement dito sa Mindanao, lalo na yung pag-introduce ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sabi pa nga, the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao covers a number of towns along central Mindanao's Liguasan Delta, said to have natural gas deposit that foreign and local experts said is largest in Asia. Mga eksperto mismo ang nagsasabi, lokal man at international, na kung saan yung gas deposit ng Liguasan ay napakalaki. Mas malaki pa sa kahit anong bansa. Sa pagkakalam natin, yung sa Middle East, yung Saudi Arabia, Iran, at saka yung United Arab Emirates, at Kuwait, yun yung mga nangunguna. Pero sabi pa nga ng eksperto, dito, sabi nga nila, the largest in Asia. Ibig sabihin, mas malaki at malawak at mas abonda yung ating deposito ng gas kaysa doon sa Middle East. Kung magkagayon man, kung naging mga mayayaman na bansa yung mga nasa Middle East mostly na may deposito ng gas, paano na tayo sa Pilipinas kung nasa atin yung pinakamalaking gas or largest gas deposit in Asia? Talo pa natin yung Russia kung magkaganon kasi yung Russia parte ng Asia. Ituloy natin. Jerry Salapudin, Administrator of the Southern Philippines Development Authority or SPDA, and BARM Senior Minister Abdul Rauf Makakua, talked about the potentials of the Liguasan Marsh during a meeting at the Bangsamoro capital. The 220,000 hectare delta surrounded by the provinces of Maguindanao, North Cotabato, and Sultan Kudarat is a strong icon of central Mindanao's ethnic Maguindanaoan community. Salapudin, a supporter of the peace and development efforts of the fledgling BARM government, told reporters his meeting with Makakua was full of insights on natural resources obtainable in the Bangsamoro region. Makakua has persistently been telling reporters that the Liguasan Delta is a source of wealth for southern Mindanao's Moro and settler communities. These natural resources are waiting to be tapped.
Doing so can hasten peace and sustainable development in the autonomous region, according to Salabudin. There are residents in town around the vast Liguasan Delta that drilled for water but got highly combustible natural gas coming out of the artesian tubes that they pierced through the ground. Tingnan mo, yung mga mamamayan ng nasabing rehiyon gusto sanang kumuha ng tubig sa ilalim ng lupa Naghuhukay sila at nang nakatap na sila ng posibleng pagkukunan ng tubig yung lumalabas combustible. Ibig sabihin, nagpo-produce ng apoy. Ibig sabihin, may natural resources tayo sa ilalim ng lupa na pwedeng gamitin para pang enerhiya. Kung magkaganon, yayaman talaga ang buong Bangsamoro Autonomous Region. Magiging pinakamayaman sa lahat ng mga rehiyon sa Pilipinas at nakakatulong din sa entero isla ng Mindanao at kabuuang Pilipinas. Makapag-inject ito ng malaking pera sa ating ekonomiya. Sabi pa nga, researchers earlier attempted to do studies on oil deposits in the Sulu Sea in the far south, but stopped at the behest of peace advocacy and blocs and cost-oriented groups that wants such exploration done only after BARM had fully taken off with a joint imprimatur from the Bangsamoro government and Malacanang. Sulu and Tawi-Tawi are also component provinces of BARM. Hindi lang pala yung Liguasan Marsh ang posibleng mapagkukunan ng gas or even oil. Meron pa dyan sa Sulu at Tawi-Tawi sa ilalim ng dagat. Hindi pa natin natap yan. Kung tutuusin yung Pilipinas talaga, napakayaman sa natural resources. Hindi lang talaga natin natap. Kagaya ng nagawa doon sa Middle East. Kaya sila yumaman. Tayo, yayaman pa lang tayo. Pero kailangan natin ng mga lideres na marunong, may alam at may political will. At yung tipo ng lider na makakapag-unite sa iba't ibang tribo na naninirahan sa isla ng Mindanao nang sa gayon ay mas madaling mapaunlad natin ang ating ekonomiya. Kung titingnan natin sa Wikipedia, Liguasan Marsh is a marsh in the Mindanao River Basin in the southern island of Mindanao, Philippines. The marsh covers an area of around 850 square miles. Napakalawak nun. Sing laki ng Davao, no? Slightly smaller than Davao City. Spanning the provinces of Cotabato, Maguindanao, and Sultan Kudarat. So, ito, makikita natin sa figure na to. Ito yung Mindanao, ito yung red area, yung may supposedly oil deposit or gas, no? Liguasan Marsh, which covers 2,200 hectares, straddling the provinces of Cotabato, Maguindanao, and Sultan Kudarat, is estimated to hold 3.4 trillion cubic feet of natural gas and 4.8 billion barrels of crude oil. Oil at gas ang nandun. Magiging mayaman na ang Mindanao at yung entire Philippines kung matap natin to. Sana nga lang, yung mga garapal na opisyalis sa Kongreso, Senado at lalo na yung sa local government units, mabawas-bawasan na. Huwag na tayong bumoto ng mga garapal na trapo na walang alam sa pag-manage ng ating resources. Sabaga, yung nasa isip lang nila, yung korupsyon, kung ano yung makukuha nila, papasok sa kanilang bulsa at bangko. Earlier this month, March 7, 2022, the DOE has given a green light to SK Liguasan Oil and Gas Corporation or SKLOGC, a Mindanao-based exploration firm to develop Area 9 of the Cotabato Basin. Sana nga matuloy to. Lalo na ngayong panahon na medyo nagkulang yung supply ng gas at oil sa international market nang dahil sa Ukraine-Russia war. So apektado yung chain of supply galing sa Russia. May mga sanctions na pinapato ang Amerika at mga kaalyado nito. Kaya nagkulang yung supply ng gas at oil sa international market. So kung meron tayong sariling supply, hindi na tayong mag-depend sa mga usual na pinagkukunan natin ng supply. Kasi pag matuloy to, yung presyo ng langis, yung presyo ng gas, bababa. So magkano ba yung presyo ngayon? Halimbawa, 70, 80 per liter. Baka maging ano na lang yan, 5 pesos kada litro. Pwedeng-pwede yan. Sana nga lang. In fact, may ginawang documentary ang GMA channel patungkol dito sa Liguasan Marsh, the country's largest wetland with 1
trillion US dollars of natural gas. Sabi nga rito, way back July 2008, GMA News published a report about the Liguasan Marsh that holds billions of dollars in gas, according to MNLF Chief Misware. MNLF Chairman Norm Misware revealed that the Liguasan Marsh holds a huge reservoir of natural gas worth hundreds of billions of dollars, and Bangsamoro people could become one of the richest if this area is placed under their control. Misware also said that some American oil engineers told him about the abundance of natural gases in the Liguasan Marsh. So ito na nga yung video, panoorin natin ng saglit at titingnan natin kung ano ba talaga yung findings nila. Teka lang. 1 trillion US dollars worth of natural gas. Ito ang Liguasan Marsh na matatagpuan sa Maguindanao. The icon of resources and treasures now can be found in Liguasan Marsh proper. There are certain group of oil companies funded by other countries, granted by the government for 1 million square kilometers to diagnose where we can find gases, to look into where are the well in Mindanao. Several countries na nag-conduct na ng kanilang mga studies, research dito sa Liguasan Marsh. At way back 2002, meron din nagsasabi na may 583 billion barrels ng deposit ng natural gas. And in fact, dito sa studies nito, na including the American Oil Engineer and Haribon Foundation, yung sa exploration nito, may contract granted by the Department of Energy noong 1984 na ang Philippine National Oil Company resulted to a prospect of 68 billion cubic feet of natural gas in Liguasan Marsh. Alam natin na Liguasan ay tinatawag natin maraming mga kayamanan, mga deposit na dyan, at lalo na yung mga methane gas. Ang Liguasan ay may kabuuang bilang na mahigit kumulang 300,000 ektarya. Ito ay sumasakop sa 3 probinsya, ang Cotabato, Sultan Kudarat at Maguindanao. Ito rin ang pinagkukunan ng kabuhayan ng karamihan. Isa naman sa halos 5 taon nang gumagamit ng methane gas na ito ay si Congressman Zajit Dong Mangudadatu, na halos 24/7 na nagbibigay ng natural gas na ginagamit ng halos 100 niyang tauhan sa kanyang palaisdaan. Itong methane gas na to, na natuklasan namin noong October 27, 2013. So mag 5 years na po itong natural gas na natuklasan namin. So kitang-kita ninyo ngayon kung gaano kalakas yung apoy na lumalabas dito sa tube na ginawa namin. Oh, so dyan lang muna tayo, no? Total nakita na natin yung detalye kung ano ba talaga yung nangyayari doon sa area ng Liguasan Marsh, kung saan maraming nagpatotoo na may nakukuha talaga silang source ng oil at saka yung gas, lalo na methane gas na ginagamit ngayon ng marami. At sana magkakaisa na yung ating mga national government, yung local government, yung ating Armed Forces of the Philippines, AFP, PNP, at saka yung mga rebelde. Sumuko na sana at saka magkaisa para sa development at kapayapaan, at nang sa gayon ay yayaman tayo bilang isang buong bansang Pilipinas. Hindi tayo nagkulang sa natural resources. Binigyan tayo ng may kapal. Gagamitin natin to para sa pagpapadevelop ng buong Pilipinas, na hindi na tayo magagaya ng ibang bansa na lugmok sa kahirapan. Magiging na tayo, isa sa pinakamayaman, if not pinakamayaman sa buong mundo. Kasi nga, sabi pa ng mga eksperto, yung sa Liguasan Marsh gas, yung pinaka malawak, malaki na deposito sa buong Asia. So talo pa natin yung Russia at Saudi Arabia at Iran, at kahit pa yung Kuwait. So sana nga lang matuloy to at mabibenepisyuhan yung ating mga kababayan, lalo na sa Mindanao. At wala na tayong pag-aawayan pa, magkaisa na tayo mga Pilipino, total isang bansa lang tayo. So kung may mga comments kayo, mga suggestions or whatsoever patungkol sa atong topic na to, or probably may gusto kayong talakayan natin, ilagay nyo na lang sa comment section below. At hanggang sa muli,
Ito na naman po si Bert Amplayo para sa Bert Talks Daily. God bless.